Go. Good morning guys. Magluluto po tayo ngayon ng munggo at saka ampalaya. Ito, tingnan nyo ang ampalaya. Ampalaya ng Dubai. Ano po yan? Ginto. Kasi, ang isang balot, tingnan nyo, kakaunti lang, kakapiranggot ay $7.95. Sa atin yan, mahigit 100 na ang isang tali. So, mahal. Ang pangit pa, oh. Tiyagaan na lang kasi sa isang buwan, swerte ka na makakita ng ampalaya. Dito. Dito siya. Lagyan natin ng karne ng baboy. At saka kamatis. Ito. Yan yung pang breakfast. Mamaya naman, at charang papaya. Okay, bye. Start na po tayo sa pagluluto. Ito kanina yung ampalaya. Ang talbos ng ampalaya. Nahugatan na rin. Ito, mga sangkap, kamatis, yung onion, luya, spring onion, at saka bawang. Pinag-isa namin sa isang plato. Igigisa natin siya ng may bagoong, lotong Ilocano, at saka ang secret natin na ito. Gagamitan natin siya ng ganito. Tapos, tsaka ang pinakuloang munggo. Ready na po ang munggo. Kainan na.